Hello guys! Kumusta? Kumusta kayo today? Ako po si Mami Pepot and I'm so happy na andito kayo kasama ko. Makikipaghalaman with me. Makikipag-unboxing with me. And of course, magko-comment at magsusubscribe dito sa aking video. So, welcome back to my channel! Ayan guys! Meron na tayong video haul! Meron na tayong unboxing video. So, halaman yan guys! So, samahan niyo ako na buksan ito at magtaka kung bakit ganito lang kaliit yung ating haul today. Huwag na natin patagalin, no? Huwag na tayo masyadong dumaldal. At nakadaldal naman tayo kahapon sa vlog. So, buksan na po natin. Ito po ay galing sa Quezon Province. Galing kay Karen Dollano, ayan. Siya yung nabilhan ko ng Gloriosum cuttings na may dahon na, ayan. Saan ba ang kagaling sa kanya? Nakakuhanin ko para mapakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung dalawa. 5 ba yung nabili ko sa kanya? 7. Ito yung dalawa sa cuttings. Oh. Ayan o, nag-ano na siya o. Malapit na siya. Dadahon na siya ng panibago. So, ibig sabihin, naka-adjust na sila here. I got this from her for only 250 pesos. Tama ba, Karen? Ayan, guys. Search nyo lang po si Karen Dollano sa Facebook. Ayan. Again, ayan siya. Okay, now let's open this box. Napakaliit na box. Ano kaya ang laman ng mahiwagang box mula kay Karen? These are all philodendron cuttings. So, alam nyo naman, for some reason, nagmamahala ng philodendron lately. Ano ba yan? Galit. So, if you can't afford a lush philodendron, tulikan muna sa cutting. At masusurpresa kayo kung gaano kamura lang ang cuttings nito. Like, sobrang mura lang. And, yes guys, legit seller si Karen. So, marami silang tinda na philodendron cuttings, like more than 5 kinds. So, kung you're looking for philodendron cuttings and you're starting pa lang, naghahanap ka ng budget meal na philodendron cuttings, PM mo lang si Karen. Ayan! Ay. Ayan na sila lahat. Ooh. Let me see. Painted Lady cuttings. Wow! Ano kaya itsura ng Painted Lady cutting? Oh! Ay! 1, 2, 3. With 3 nodes. Ay! Bongga! Ayan. Painted Lady. I don't know guys kung how much ito. Hindi ko pa siya. Hindi pa kami nagkakausap sa presyuhan. Basta itanong nyo. Puntahan nyo lang po siya. But basically sobrang mura lang siya compared sa totoong price ng mga philodendron or yung price ng philodendron right now. Like for example, Painted Lady. Ang Painted Lady ko, sobrang liit lang. Nabili ko siya ng 600. Sobrang liit lang niya talaga. As in. Tapos, this one is Dark Lord. Ayan. Remember, we have a Dark Lord na ayaw lumabas sa pagiging dark. Nagtatago lang sila sa darkness. Ayaw nilang magdahon. So, baka itong galing kay Karen, mapagdahon na natin sila. So, 1, 2, 3, tatlo. 2 nodes itong nabigay niya sa akin. Ayan. Dark Lord, paano ko ba matandaan ko? Tapos, this one is Jose Buno. Napakamahal po ng Jose Buno lately. Grabe. Yung sa akin, nabili ko lang yung sa akin ng 1K. 2 malaking leaves. Ganyan siya kalaki yung leaves niya. Pero, hindi, 2 yung leaves nun, tapos may pausbong na isa. Nawala, namatay na yung 2 leaves. Yung pausbong na isa, hindi pa umuusbong. Ayan. Ah, 2 cuttings din, oh. Meron ng tubo yung isa. Ayan. Pero may 3 nodes siya. Isa to, tapos 2 nodes to. So, eto yung itsura. Ayan. Lalaki ng cuttings. I'm so excited. This one is, ano ito? Dark Lord ulit. Dark Lord ulit. Daming Dark Lord. Ayan. Ay! Parang iba yung itsura niya dito, no? Interesting. So, this one, ilan ang nodes niya? Ang dami niyang nodes. 1, 2, 3. 3 yung nodes. At ang lalaki. So, anong gagawin ko sa mga cuttings na ito? Wait lang. So, itong mga cuttings na to, what you can consider as mga tulog na cuttings to. Kasi as you can see, yung mga natanggalan niya ng dahon, sobrang old na talaga. So, basically, matagal na tong walang dahon or matagal na tong hindi active. May ganun talaga, no? So, what you need to do kapag bumili ka ng cuttings, eh syempre, gisingin sila, di ba? Para magdahon sila. So, the first thing you need to do is linisin yung cuttings mo. Kung maputik siya, linisin mo siya. And then, remove yung mga ganito, yung mga old aerial roots. Ayan, tanggalin mo yan isa-isa. Wag mong gaganunin. You have to just cut it carefully. And then, if your cutting has like 2 to 3 nodes, if matapang ka, pwede mo na silang hati-hati. Yan, tapos na yung naikat ko na sila. Ayun, yung isang malaki kanina na pagtatlo ko. And now, ibababad na natin sila para sila ay magising. So, ang aking panggising ay yung aking Mineral Solution Root Grower. So, ito yung palanggana. Ibababad ko sila dito. So, ito yung Mineral Root Grower ko. Darating lang, galing kay Chris Eugenio. Ayan, si Chris Eugenio, siya yung gumagawa nito. Kung gusto nyong mag-supplier sa lugar ninyo, ayan, i-PM nyo siya. Ang isang mineral root grower ay 50 pesos ang isa, ang retail price niya. Ang wholesale price niya, mag-PM na lang po kayo kay Chris Eugenio kung ano ang wholesale price. At if you want to be an exclusive distributor ng RSE Mineral, ano tawag doon? RSE Enterprises Mineral Solution Root Grower. Speaking of distributor, si Maureen po ay siya ang exclusive distributor ng RSE, ng Mineral Solution, hindi ko makabisado, Mineral Solution Root Grower, o Root Grower na lang, ng Mineral Root Grower sa Mindanao. So, kung tiga Mindanao ka, i-PM nyo po si Ate Maureen kung magkano sa kanya, kung paano bumili sa kanya. 50 pesos po ang retail, ayan, hindi ko magkano, kung paano bumili sa kanya. So, excuse me, kung paano ito gamitin, ito siya, o, isang sachet is good for 1.5 liters. So, yung mga pinag-inuman nyo ng Coke, huwag nyo basta-basta itatapon kasi magagamit nyo yan sa paghahalaman. So, ito, although papel yung balot niya, pero naka-plastic po siya sa loob. So, natin ha. Ayan o, may plastic siyang maliit sa loob. Para, kasi yung mga ganito kong iba na naiwan ko sa labas, nabasa, hindi naman natunaw yung powder sa loob. Powder siya. Natutunawin mo sa 1.5 liter ng water. Ayan yung itsura niya sa loob. So, i-open mo to. Maliit siya na sachet. Pero ako wala akong tiyagang i-open siya na pag ganun. So, madalas, tinataktak kong ganyan at ginugupit ko siya kasi may gulay. Wala talaga akong tiyagang magbukas ng ganun. Ayan, hindi ko siya ginupit ngayon. Kinuchilyo natin siya. So, ayan. Ayan na yung powder niya. Ayan na yung powder sa loob. Tapos, 1.5 liters. Ang gamit ko ay mineral water or pwede rin naman yung tubig gripo, pero siya yung dapat mga at least 30 minutes na naka-standby para mag-evaporate yung amoy chlorine. Okay, o, ayan. Lagay mo lang yung buong ano, yung lahat ng powder. O, tapos, shake mo lang. And then, wait for mga ilang oras. Ilang oras ba to? Halagay naman dito. For about 30 seconds. And leave the water for about 2 to 3 hours until water becomes clear. Ayan. Shake mo lang. Tapos, pag clear na yung water, pwede mo na siyang gamitin. Ayan na siya. Oh, medyo clear na siya. So, shake lang natin siya ulit. Mga 2 to 4 hours. And then, ilalagay ko na. Usually, kapag nanggigising ako ng roots, kapag nanggigising ako ng roots, ang gamit ko ay palanggana para well submerge sila. Ang isang 1.5 na mineral solution root grower, good siya siguro sa kung ipampababad mo sa mga roots. Kung palanggana ang gagamitin mo, sobra pa to. So, usually ito, pag sobra, pinandidilig ko na rin sa halaman. Tapos, pwede mo na siyang ipangbabad sa mga cuttings mo kung gusto mo na nakababad siya. Maganda din. Isang A1.5, ang dami mo na magagawa, diba? Ayan. Ayan, naka-half submerge na sila para magising sila. Hindi naman sobrang submerge. Kahit half submerge lang. Okay na yon. And then, iwanan ko to ng 1 to 2 days. Then, after 2 days, or 1 day, depende sa dami ng trabaho ko, guys, ay ilalagay ko na siya sa sa ICU. But before we proceed to ICU, mag-shoutout muna tayo. Ayan, shoutout na tayo, guys. Maiksi lang tong shoutout natin kasi sobrang busy ko pa din talaga. Kung nung weekend, nag-dispatch ako ng 100 plus Downy products sa aking mga mommy members. Ngayon naman, nagdi-dispatch ako ng Ariel voucher para sa aking mga mommy members. Grabe, sobrang happy na aking mga mommies, aking mommy club. So, if you're a mom, join ka na sa Mommy Vlogger Pepot, Mommy Club. Mom only, guys, okay? Siguro darating ang panahon, baka gumawa din ako ng group for mga plant enthusiast katulad ko, mga gardener. Hi, Marius. Doon mo na sa loob. Ayan, shout out na. Daming daldal talaga. Shout out kay Mark Ace, hello. And hello din kay J. Mark Likwanan Geeking. Oy, sana tama ang pronunciation ng name mo. At pasensya ka na, ngayon lang kita na shout out. Hindi ko pa kasi nalista yung name mo nung gumawa ako ng vlog kahapon. Ayun. Tapos, hello kay Emma Patapat from Santa Rosa, Laguna. Hello din po kay Mr. and Mrs. Renico Studio. Ayan. Yung Mrs. daw niya ay laging nanonood. Kasi si Kuya, hindi niya iniwanan yung pangalan ng Mrs. niya. Pakiiwanan po yung name ng Mrs. niyo para sa susunod name na ni Ma'am ang aking ma-shoutout. Hello din kay Aura Suwan. Ayan. Hello po. And hello kay Melissa Vlogs. Ayan. Check niyo yung channel niya. Shout out kay Jeff Benitez, hello. Shout out kay Meldy Ombid from Imus. Mahal ang ingay mo. Shout out kay Lil Brayag. Ayan, shout out din kay Leslie Ordones, hello. Hello to Armen Villanueva from San Fernando, Pampanga. Oh, Pampanga. Mayroon akong gustong puntahan na lugar sa Pampanga. I'm not so sure kung Pampanga, kung San Fernando nga talaga to. Basta yun yung town or yung area or yung street doon na puro old houses sila. Oh, grabe. I'm so in love with old houses. Mayroon kaming napuntahan. Saan ba yung napuntahan namin? Hindi ko matandaan yung exactong lugar, but it's also near San Fernando, Pampanga. Sa Pampanga din. Sobrang ganda ng house. I can't remember. Letter L yung pangalan ng lugar eh. I just can't remember. Luma siya na bahay, tapos sa labas niya is garden. Alam mo yung pag nakita mo siya, para kang nagta-transform back into the old century. Sobrang ganda. Ayan. So, isa sa mga dream ko na puntahan na lugar ay San Fernando, Pampanga. Kasi I really want to see the old houses there. Ayan. May isa pa akong shout out na naunahan ako ng daldal. Ayan, last one. Hello kay Nona Lebuna. Hello! Yay! Ayan. So, let's go back to our planting. So, ito na nga. 2 days after. Chos! O, so 2 days silang nakababad. Ganyan lang. Mas maganda takpan nyo para hindi pag-anuhan ng lamok. Pero, okay lang din naman na hindi. Hindi naman siya nagmamatter. And then, after dyan, pagkatapos ko siya mailagay sa ganito, after 2 days, ganyan, ilalagay ko, i-ICU ko na siya sa pamamagitan ng ganito. O, diba? Sabi ko sa inyo, yung mga mahihilig mag-cola dyan, na, pakita ko na sa inyo kung paano gawin to, diba? Ayan yung buong Coca-Cola. Hatiin mo lang siya. Ching! O, tas lagyan mo ng moss. Wet moss. Hindi naman wet na wet. Yung moist lang. Basta inabasa lang yung moss. Tas pigain mo. Tapos lagyan mo yung cutting mo and look. O, diba? Itong cutting na to ay nabili ko kay Jenna. Si Jenna ay nagbebenta rin ng cuttings. Kung hindi nyo makontakt si Karen, hanapin nyo po si Jenna. Si Jenna ay nagbebenta rin ng mga cuttings na katulad nito. Same price lang naman din sila. So, hindi kayo mahihirapan mag-isip kung kanino kayo bibilin. So, i-PM nyo lang kung sino unang mag-reply sa inyo. Doon kayo bumili. Ganun kasimple. Shipping cost, yung box na yon ay 200 yung binayaran ko sa LBC. Ayan, ganyan siya. Ganyan lang siya. I mean, ganyan na siya after. Kailan ko binili to kay Jenna? Wala pang isang buwan ba, guys? Paki-remind nga po ako. Pero kita nyo, ayan na siya. At ang, oh, grabe ang ugat niya, guys. So, very effective talaga ang pag-ICU. So, kung wala na yung takip ng Coca-Cola nyo, takpan nyo lang ng tape. Yun lang ginawa ko. Or papel, or, ay, wag papel. Something na plastic para hindi siya pasukin ng ulan. Maganda kasi sa ICU nga, very controlled yung environment niya. Sakto lang yung init niya. Sakto lang din yung ang tawag dito, yung water niya. So, talagang yung growth niya ay very optimal. So, pag nagbuka na to ng leaf, ililipat ko na siya sa, ano, sa, saan ko siya ililipat? Ililipat ko na siya sa lupa or sa medium na kung saan doon na siya forever. But I have mentioned in my last video, magpapalit ako ng medium for my philodendrons. Purong ano na lang, purong coco husk and some stuff like mga old leaves, ganyan. Ito pa yung isa, oh. Oh, pero, ay, tatlo yung stems nito. Pero tingnan nyo siya, oh, grabe. Grabe siya. Grabe siya, diba? Sobrang grabe niya. Ayan. Ang gaganda nila tingnan. So, ganyan lang. Ganun lang kasimple, guys. Kapag bibili kayo ng cutting sa kanila, alam nyo na kung anong gagawin nyo. So, if you're looking for the mineral root grower, itong mineral root grower natin, teka, picturean ko na lang. Ayan. Puntahan nyo po si, i-chat nyo po si Chris Eugenio for if you want the wholesale price. Chris Eugenio for wholesale price here in Luzon. And if you're in Mindanao, Ate Maureen. For wholesale, ay for your ano, for your mineral needs. Ayun. Bulul-bulul na naman. Si Ate Maureen ang exclusive distributor ni Chris sa Mindanao. Ayan, saya-saya, 'di ba? Nakakatuwa. Sa mga nagtataka po bakit lagi kong binabanggit si Maureen, siya po ang unang seller na nagtiwala sa akin. Tama ba 'yun? Hindi. Siya yung unang seller na bilhan ko sa Mindanao na that paved way to this kind of shopping, plant shopping sa Mindanao. Siya kasi yung unang seller na pumayag na i-ship yung plant. So, ayan. Ang saya-saya. Ang swerte-swerte ko sa kanya. Sobra. Kaya, ayan. Kailangan ko siyang binabanggit kasi, syempre, diba, yung first experience mo, first impression usually always last, ganyan eh. Tsaka sobrang ano din naman, sobrang happy din ako mamili talaga ng halaman kay Ate Maureen kasi ang galing talaga nila mag-pack, di ba? Ayan, guys. Back to work na naman ako. So, thank you for joining me today and I hope meron kayong natutunan sa akin, especially if you're considering na magbumili ng philodendron cutting. Based on my experience, ito yung isa sa mga cuttings ko. It's only, anong date na ngayon? December na! Oh, Merry Christmas! Based on my experience, kailan ko to huling pinost? Hindi ko matandaan. Pero, ang bigat, wait lang. Ayan, after checking my YouTube channel, this is just 2 months ago. Remember, yung pinagraduate natin na Gloriosum. And magto-2 leaves na siya, guys. O 3. Kung i-include mo yung maliit na maliit niya. So, it will take 2 months. Our cuttings naman, itong mga cuttings natin ay 1 month. Mula nung binili ko kay Jenna. So, ganun katagal or ganun katagal yung antayin mo para magdahon siya. 2 months lang. O, diba? Saya-saya. Hindi siya ganun katagal actually, sa totoo lang. Lalo sa panahon ngayon na ang ganda ng panahon ng sa halaman. Hindi mo sila kailangan diligan lately kasi very humid and ano, malamig. So, gustong-gusto nila yan. Magugulat ka talaga. Nagdadahon silang lahat lately. So, it's the best. Today is the best time to buy a cuttings from Karen and Jenna. Ay. So, guys, thank you for watching. Thank you for joining me sa pagka-cuttings. Ayun na nga, I hope may natutunan kayo ulit-ulit. Kaya, okay, fine. See you again soon.